Hi guys, I'm Maruchin. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin si Korosensei. Matagal na rin nung huli kong upload kasi medyo naging busy sa mga commission project at holidays. Yung iba siguro kilala nyo na siya kung napanood nyo ng anime na Assassination Classroom. Ako kasi ang napanood ko yung live action movie nito. Kaya ako naman ginawa si Korosensei dahil sa dalawang kapatid na idol siya. Konting kwento lang para sa mga hindi kilala si Korosensei. Isa siyang teacher, pero ang tinuturo niya sa mga student niya ay hindi academics, kundi kung paano siya patayin. Ang weird, no? Tagal na rin nung napanood ko tong live action nito. Akala ko nga alien si Korosensei kasi malakas siya, tapos marami siyang paa, para siyang octopus na humahaba yon. Pero sabi ng kapatid ko, hindi daw siya alien. Yari kita na! Kung napansin nyo rito, lagi ako nagpupunas ng lamesa kasi para maiwasan yung mga dumi at para hindi rin humalo yung ibang kulay sa clay. Dito naman gagawin ko na yung damit ni Korosensei. Lagi niyang suot yung toga. Hindi ko alam kung ba't lagi siya nakatoga. Siguro para ma-inspired yung mga student niya na graduate.
At yun, tapos na. Pakita na natin sa mga nagpagawa kung pasado. Mas Okay lang cute. sa akin. Basta gusto ko kita yung doctoral. Kita naman na. Eh, kaya nga. Hindi na mo nakaharap. Ano? Ay. Heto na, ang saya! Yari kita na. Yakiri kan. Ba't nasa background ako? Ah! Ayan! Yari kita na. Korosensei. Hindi nag-focus, ba't ganun?